Magandang umaga po. Para naman sa ating weather update ngayong araw ng Linggo, December 27, 2020. Sa kasalukuyan po, patuloy pa rin nakakaapekto itong ating northeast monsoon o amihan dito nga sa Hilagang Luzon. Samantala, sa kasalukuyan pa rin, meron pa rin tayong binabantay ang dalawang low pressure area. No? Ang una na po rito ay itong ating LPA na namataan naman sa layong 55 kilometers west-southwest po ng Puerto Princesa City. At ang pangalawa po nating LPA ay namataan naman dito po sa layong 95 kilometers silangan po ng Katarman, Northern Samar. At ang nasabing pong mga weather system, patuloy po itong nagdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Samantalang dalawa nating low pressure area sa susunod na 24 na oras ay mababa naman po ang tsansa na maging isang ganap na bagyo. Yun nga lamang po, patuloy itong magdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. At para naman po sa magiging lagay ng ating panahon sa araw na to, dahil pa rin sa epekto po ng ating northeast monsoon o amihan dito po sa Cagayan Valley, gayon na rin sa Cordillera Administrative Region, mararanasan po ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Samantala dito naman po sa Metro Manila, gayon na rin sa probinsya ng Aurora, Bulacan, Calabarzon, gayon na rin sa Mimaropa, Bicol Region, ay patuloy pa rin pong mararanasan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan. Yan po naman ay dulot nga ng tinatawag nating trap ng ating low pressure area. At dito naman po sa Ilocos Region ay mararanasan naman po ang maaliwalas na panahon na may posibilidad pa rin ng mga pulo-pulong mahinang mga pag-ulan na dulot naman ng ating amihan. At ang ating mga temperatura dito sa Tugigaraw, medyo may kababaan po ang ating temperatura. Maglalaro po sa pagitan ng 23 hanggang 29 degrees Celsius. Baguio City, medyo may kababaan pa rin ang ating temperatura. Maglalaro sa pagitan ng 15 hanggang 24 degrees Celsius. Gayon na rin sa Tagaytay, 22 hanggang 28 degrees Celsius. Samantala sa Kalayaan Island at gayon rin sa Puerto Princesa, ang ating temperatura maglalaro na sa pagitan ng 25 hanggang 30 degrees Celsius, kasama na rin ang Metro Manila. At sa Lawag, ang ating temperatura maglalaro po sa pagitan ng 24 hanggang 31 degrees Celsius, at sa Legazpi City 24 hanggang 29 degrees Celsius. At dumako naman po tayo dito sa Kabisayaan. Dito po sa Kabisayaan, buong Kabisayaan, magkakaroon po tayo ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog. Epekto nga rin po ng trap ng ating low pressure area. At ang ating temperatura naman dito po sa Iloilo at sa Tacloban, ang pinakamataas nating temperatura posible pong umabot ng 29 degrees Celsius. Samantala dito naman sa Cebu City, ang ating temperatura maglalaro po sa pagitan ng 24 hanggang 30 degrees Celsius. At dumako naman po tayo dito sa Mindanao, dito po sa Zamboanga Peninsula, gayon na rin dito sa Caraga Region. Magkakaroon pa rin tayo ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog. Epekto pa rin po yan ng tinatawag nating trap ng low pressure area. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao, magkakaroon pa rin tayo ng maaliwalas na panahon at posible pa rin ang mga isolated thunderstorms pagdating po ng hapon at gabi. Ang ating temperatura naman dito po sa Zamboanga City, maglalaro po sa pagitan ng 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro at sa Davao City, posibleng umabot pinakamataas natin temperatura sa 31 degrees Celsius. At para naman po sa ating mga mangingisda, gumagamit po ng maliliit na sasakyang pandagat, may nakataas pa rin tayong gale warning. Dito po yung nakataas sa baybaying dagat po ng Batanes kasama ang Babuyan Island, sa Isabela, sa Ilocos Norte at sa western coast po ng Ilocos Sur. At gayon na rin po dito naman sa eastern, dito po sa baybaying dagat ng Aurora, at gayon na rin po sa northern and eastern coast po ng Catanduanes. Malaki po ang alos sa nabanggit na mga lugar, kaya pinapayuhan pa rin ang ating mga mangingisda na huwag pumalaot sa nasabing mga baybaying dagat.
At silipin po natin, magigilagay natin panahon susunod na 3 araw dito sa Metro Manila. Bukas, sa Lunes hanggang sa Martes, magiging maliwalas ang ating panahon. Mga isolated thunderstorm lamang ating inaasahan. At maglalaro ang ating temperatura sa pagitan ng 25 hanggang 32 degrees Celsius. Pagdating po ng Wednesday, maliwalas pa rin ang ating panahon. Subalit may mga pulo-pulong mahinang pag-ulan. Epekto ulit yan ng ating northeast monsoon o amihan. Ang ating temperatura naman, bahagyang bababa, maglalaro po sa pagitan ng 24 hanggang 30 degrees Celsius. Sa Baguio City, bukas sa Monday, magiging maulap ang ating kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat paggulog. Ang ating temperatura, 15 hanggang 24 degrees Celsius. At sa Tuesday naman, magiging maliwalas ang ating panahon, mga isolated thunderstorm lamang ating inaasahan. At ang ating temperatura maglalaro sa pagitan ng 16 hanggang 24 degrees Celsius. Pagdating ng Wednesday, magiging maulap muli ang ating kalangitan. May mga pag-ulan pa rin na dulot ng ating amihan. Ang ating temperatura, 14 hanggang 23 degrees Celsius. At sa Legazpi City, bukas maulap pa rin panahon ang ating inaasahan. May mga kalat-kalat na pag-ulan at mga thunderstorms. Ating temperatura 24 hanggang 30 degrees Celsius. Pagdating po ng Tuesday, magiging maluwal sa ating panahon. May mga isolated thunderstorm lamang tayo. Pagdating ng hapon at gabi, ang ating temperatura 25 hanggang 32 degrees Celsius. At pagdating ng Wednesday, magiging maulap muli ang ating kalangitan. Kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat paggulog. Ang ating temperatura 24 hanggang 29 degrees Celsius. At sa Metro Cebu, susunod na 3 araw, magiging maliwalas pa rin at panahon. May mga isolated thunderstorms pagdating ng hapon at gabi. Ang ating temperatura 25 hanggang 32 degrees Celsius. At sa Metro Davao, magiging mainit pa rin ang ating panahon. Subalit pagdating ng hapon at gabi, asahan pa rin ang ating mga isolated thunderstorms. Ang ating temperatura maglalaro po sa pagitan ng 25 hanggang 32 degrees Celsius. At ang ating araw ay inaasahan sisikat mamaya sa ganap na 6:19 ng umaga at muli po itong lulubog sa ganap naman na 5:35 ng hapon. Para po sa mga karagdagang impormasyon, mangyari lamang na maglagon sa mga sumusunod sa ating Facebook and Twitter account, DST_Pagasa, at sa ating mga weather report sa YouTube, DST Pagasa Weather Report, at sa ating pong website sa bagong.pagasa.dst.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Forecasting Center ng Pagasa DST. Muli, isang magandang umaga ang inyong forecaster, Meno Mendoza.